So, ayan. Good morning, Saudi Arabia. Today is Tuesday. Nag-sunstorm na naman ng very slight lang naman. So, we're gonna clean the corridor. Yan. Apartment lang naman kung tinitirahan namin. Pero, ililinis ko talaga hagdan. O, diba? Para ako naging, para ako naging caretaker na ng apartment na to. Kasi pati ba naman hallway ako naglilinis. So, shout out dyan sa mga ka-vloggers pala. Kumain niyo ako maglinis for today. Maglaro tayo ng tubig. So, let's do it. Yan. Yung host ko pala, nasa taas.